Siya pa na mga kabusing. Yes, amazing. Woop woop! Hello kabusing! Ito pala ang mga ingredients kabusing sa lulutuin nating beef asado. Ito, syempre, karne ng baka. Ito ang unsalted butter. At Tomato paste. pamintang durog. Magic sarap. Pamintang dahon. Ano eh? Pamintang durog. Pamintang buo. Ito ang special seasoning ni kabusing. Tuyo. Suka. Lemon. Beef cubes. Bawang. Sibuyas. Patatas. At saka carrots. Yan lang mga kabusing. Simpleng luto. Music style lang to. Pangit na. Mga kabusing, i-marinate muna natin ng mga 30 minutes yung karne natin. Para pasok talaga yung timpla niya. Lagyan natin ng limon. Dalawang pirasong limon mga kabusing para masarap. At itong pamintang durog. At laurel. Dahon ng laurel. At pamintang pino. At i-mix lang natin mga kabusing. At maya maya lagyan natin ng tomato paste. Lagyan natin ng toyo. Sunod yung sukang pinakurat natin mga kabusing. Lang. Balikan natin mga 45 minutes. Kabusing! Andito na naman sila. Nandito na naman tayo sa ating tradisyon na paghihiwa. Panic portion. Busing, ang masarap na pagluluto dapat nasa technique ng paghihiwa. Panic portion. Okay. Ayan na naman sila sa paghihiwa. Magtatawag. Sige, magtatawag din na. Hindi makamapon. Mga kabosing, isunod natin yung tomato paste. Yan lang. At haluin natin mga kabosing. At balikan natin mamaya. Pwede na itong iluto mga kabosing. Kabusing, hiwain natin ang patatas at saka yung carrots.
Ganito lang pag-iwa kabusing. Is na lang yun. Ganit po siya. Oh, lipon niya po. Ganito lang kabusing oh. Circle. Circle. Circle, double, double. Ito na. Nag-polish na no. Release na down. Muna naman tayo. Lagyan natin ng mantika. Konting mantika lang. Panggisa sa ating ricados. Painitin muna natin mga kabusing. Mga kabusing, mainit na siya. Lagyan natin tong sibuyas. Natin tong bawang kabusing. At ilagay na natin itong mga kabusing yung minarinate natin. Yummy ito mga kabusing, yummy. At itong sauce. Ang sauce natin mga kabusing. Lagyan pala natin ng tubig mga kabusing. 2 baso. Natin pagkulo mga kabusing. Ayun natin mga kabusing. Balikan natin mga 15 minutes. Pagkulo na siya. Okay. Mga kabusing, kumulo na. Lagyan natin ng beef cubes. At saka yung ating secret seasoning. At kunting magic sarap mga kabusing. Haluin na natin mga kabusing. Maya mga kabusing, pag kunti na lang yung sabaw, lagyan natin tong carrots at saka yung patatas. Kabusing, lagyan natin ng unsalted cheese. Haluin lang natin mga kabusing. At pa-reducein natin yung sabaw. Tapos lagay itong carrots at saka patatas. Wow. Sarap yan mga kabusing. Update natin mamaya mga kabusing.
Mga kabusing, patikman na naman natin yung recipe natin ni kabusing. Yung Itong tikimer, ano siya term, tikimer. sarap na parte kabusing ba? Ang pagkain, no? Ayan nyo, kabusing. Ang bot na ba? Ano ba? So, tikman natin. Ano ang lasa? Asado naman talaga. Pasado na. Tikman natin. Ah! Pasado kabusing. Sinaw eh. Konti na lang yung sabaw natin mga kabusing. Lagyan na natin tong patatas at saka carrots. Sabay na natin sila, sabay. Balikan natin mamaya mga kabusing. Mga 5 minuto. Luto na to. Ayan o. Alam sila. Luto na to, luto na. Ito na yan mga kabusing. Alam na ang kasunod. Patayin na natin. Chapa na. Chop na mga kabusing. Ayan. Oh, kabusing. Chapa na mga kabusing. Yun o.